Ano dito guys, pinasun. Yan, yung mga ano talaga niya yung flooring, may sisina. Grabe guys, makapansin nyo guys, sobrang dikit-dikit yung dahil dito guys. Yan, merong... Yo guys, so nandito tayo ngayon sa tawag nilang The Old Man Tunnels. So kung mapapansin nyo guys, sobrang ingay dito guys. Pansin nyo yan. The Old Man Tunnel yan guys. So kung napapansin nyo guys, tinayo to noong 1976 century. Sobrang tagal na to guys. Promise, sobrang tagal na to guys. Sobrang tagal na yan guys. So papasok tayo dyan guys kung anong meron sa loob. Pero guys, papasokin natin dito guys kung makakasya ba tayo guys. Okay. Pagka may nakatira ditong mga ano mga mananap. Grabe guys, makapansin nyo guys, sobrang dikit-dikit yung dahil dito guys. Dahil 1976 pa itong ginawa. Kaya papasokin natin anong meron dito sa loob. Ayan guys, sobrang ingay guys dahil yung tubig is pumasok nung high tide at ngayon nagka-low tide na, kaya bumalik yung tubig sa pa. Lasok na dito kung anong meron dito sa loob guys. Ayan, merong napapansin nyo guys, merong ano dito guys, merong may bungo. Yan, sobrang iba pala talaga dito guys. So napapansin nyo guys. Yan, napapansin nyo guys, may bungo dito. Yan sa loob. Yan, yan o. Yan guys. Ito po yung agos ng tubig guys. Yung agos ng tubig. Baka may ahas dito guys. Hindi natin napansin may ahas na pala dito guys. Yun, yung mga kilabo. Sobrang likit dito guys. Sira na talaga guys. Grabe guys, hindi na kinaya ng aura ko guys. Kasi hindi na kinaya ng katawan ko guys. Hindi na kinaya ng likod ko. Sobrang baba talaga ng ano dito guys, tunnel guys. So tinayo po ito noong 1976, sobrang tagal na. Pinanganak ko 1998, di ba? Sobrang tagal na. Ilang years na. Ilang years na guys. So sobrang tagal na talaga. Yun, kung mapamansin natin yan. Yun, mahaba pa yan guys. Yan, merong mga ano dito guys, pinasun. Yan, yung mga ano talaga niya yung flooring, may sisina. Yung mga flooring niya may sisi. At meron din dito mga guys, kung napapansin nyo guys. Yan. Yung ano dyan eh, baka may ahas dyan guys eh. Yun ang mas madali guys. Baka may ahas dyan guys. Grabe sobrang parang natatakot talaga ako dito guys. Yun guys eh. Sobrang haba talaga guys. Yung katawan guys. Sobrang hindi ko kaya ng katawan guys. Kasi baka mahulyo ito guys. Delikado guys. Meron pa dyan guys. Meron pa mga bangang dyan guys. Yung mga bungo. Grabe talaga guys. So kung mapapansin nyo guys, nandito ako ngayon sa loob. Kung tayo pumasok dito. Alam naman natin na napakatagal itong tunnel na to guys, or ano ba ang tawag dito sa amin dito guys, na imburnal. Napakatagal na to guys, 1976 pa to guys, tinayo. Ayan, sobrang tagal na guys. May mga pinasong dito guys, sobrang dami guys.
kalat yung mga kinasun dito. Sobrang dami kinasun yan guys. Oh. Grabe yung mga nakita natin dito guys. Comment na kayo guys kung anong kinasun ko guys. Napapansin niyan. Grabe yung challenge sa akin dito. Napakadelikado talaga guys. Hindi lang kaya ng powers natin. Grabe sobrang. Grabe ko. Tayo. Plus na tayo guys. Hindi natin kaya guys. Plus tayo.